Ito yung bahay nila, Kwan. Kian. At saka ni... Kalan ni Kwan? Melanie. Ni... Si... Nagana ni Kwan ni... Bakit ka? Bakit mo? Melanie. Melanie. Si Kian, saka si Melanie. Bahay nila ito. Preparation for electrical installation. Okay. Safety box. Punta na ako sa kabilang kal. Sige, kasama sa kabila. Okay na ang kal? Okay, ako na. Dito? Okay, tip mo na. Okay, thank you. Okay. Ito. Guys, morning mga guys. Dito tayo sa electrical installation. Meron tayong bahay na ini-installation ng mga guys. Ito sa electrical layout. Ano mga guys. So guys, yung kuha natin, instalasyonan natin ito. Oh mga guys, nalagyan natin ang installation lot to. Doon. Yan dito guys, instalasyon natin. Ganda. Convenience outlet.
lighting. Okay guys, tapos na natin ang wiring ng circuit breaker. So ito yung one natin. Ito yung main natin. Air conditioning. Refrigeration at saka electric stove. So yung normal outlet. Yung lighting. Okay na. Hello guys, ito yung instalasyon na namin. Guys, yung instalasyon na namin. So, yan yung isa ko. Sa dimmer, hindi pa nakakuhan. Wala pang materialis yung dimmer. So guys, yung outlet. Sino? Ito. CR. So guys, salamat sa panonood nyo. Tapos na yung trabaho namin. Ito yung completion ng panel board. Ito guys yung harap ng instalasyon namin ng isang araw. Ito yung master 2 bedroom. 1 living room, 1 kitchen, 1 bathroom. Yan, yung electrical layout. Yan, yung service cup. And service drop. Ito yung bahay guys, yung instalasyon na namin. 2 bedroom, 1 living room.